Si Miranda, how old are you? I am 33 years old. I was born December 4th, 1992. Talawaso. Talaga siya. Ang drama mo sa buhay mo, ba't mo ako sinasaktan? What is this? Champagne. Socialist. Oh my God, nagbanglu. Nagbanglu. Parang ano siya, efficacy oil. Be, parang ano to White Lotus. Ano yun? White flower. White flower. Be, alam mo ano to? Parang Johnson's Baby Cologne. Yeah. Johnson's Baby Cologne. Cologne. Ay, may White Lotus ka, be. White flower. White flower. Oh my God, be, alam mo, ito ang, di ba pag may sakit ka nun, ito yung ipapahid sa'yo ng lolo at lola mo. Be, ganito ang amoy ng lola ko. Tapos naalala ko nung bata tayo, hindi ko alam kung naabutan yun to kasi mga rich kid kayo, pero kami mga laking probinsya. Yung katol, yung pag yung pa-spiral na katol. Alam nyo ba yung katol na yon? Baka naman hindi nyo alam yun, mayayaman kayo eh. Magkadikit yung katol, ganyan Ay, be, tapos alam mo, naabutan ko pang natutulog sa kulambo. Dun sa bahay ng lola ko nun sa La Union, may kulambo. Tapos naabutan ko pa yung hayop na yung TV, yung malaki. Tapos yung walang remote, yung kailangan tumayo ka sa kinaupuan mo, lalapit ka, tapos gagano mo yung paikot na gano'n Mag-change ng channel, tapos ilan yung channel nun? 3. Channel 2, Channel 7, Channel 9. Ano yung 9? RPN 9. Ay, hindi yun abutan yung RPN 9. Hindi matanda na pala ako, no? Ang natatandaan ko sa RPN 9 nun, doon ko pinapanood yung Miss Universe. Tapos yung orasan, yung white na font na oras dun sa lower left. The good old days, diba? Naalala ko yung Tommy. Ano yung Tommy no? Na yung chichireng Tommy. 25 cents yun noon. Okay, yung cheese na parang hotdog. Iya, lumpia ba tawag doon? Be, Diyos ko. Be, naalala nyo ba pag ang baon mo piatos, mayaman ka? Yung roast beef. Wow, nagra-roast beef ka nung bata ka? No, piatos roast beef. Piatos roast beef. May ganun ba? Be, yung purple. Ay, I remember that, yeah. Be, paano ba alam kung mayaman ka dati? Paano alam kung rich kid ka? Yung backpack mo yung maganda-ganda? Tapos yung notebook mo yung hindi siya yung spiral ha. Hindi. Ano yarn? Yung yarn. Correct. Tapos yung nasa harap sila Judean. Tapos yung bag mo may trolley. Tapos yung pencil case mo maraming compartment, maraming level. Yung isang pindot dito, iba yung ibang compartment yung gaganon. Mayaman ka kapag yung pencil case mo may sharpener. Tama ka dyan. Tapos yung Crayola mo hindi lang 8. Yung Crayola mo 64. Na may sharpener. Mayaman ka nun. Kapag yung ballpen mo pilot, hindi panda. Tapos naalala mo, be, mayaman ka kapag yung lapis mo yung mechanical yung ginaganon-ganon, Yung akala mo mag-injection ka, ganon, di ba? Mayaman ka kapag meron kang separate na eraser. Be, mayaman ka kapag ang binibili mo nun, Coke, hindi Sarsi. Mayaman ka kapag yung binibili mo, Ribisco, hindi Skyflakes. Pero ang sarap kayo ng Skyflakes. O mayaman ka pag naka-lemon square ka yung baon mo. Tapos di ba, meron pang pandan flavor yun. Ay, be, mayaman ka kapag ang baon mo nun, fried chicken. Anong baon mo pag di ka mayaman? Yung ham na manipis. Mayaman ka pag corned beef. Diyos ko, ang mga panahon noon, no? Ngayon, lahat, be, naghihirap hayop. Ay, naalala ko, be, mayaman ka kapag yung Coke mo in can. Mahirap ka kapag nakasupot. Oo, sobrang nostalgic. Tapos, sarap. Ganun. Tapos, meron pa yung ititirator mo ganyan. Tatali mong ganyan. Tapos, yung puwet niya, ganon, be? Yes. Mayaman ka kapag yung karga ng Selecta is actually ice cream, hindi isda. Thank you. Mayaman ka, be, kapag meron kang driver. Hindi bus service, hindi ka nagko-commute, di ba? Mayaman kapag ganon. Ano ba bang senyalis ng mga mayayaman na kids? Mayaman kapag yung school shoes mo may wheels, di ba? Or yung kapag nagla-light up yung soul niya. Be, meron pa. Mayaman ka kapag birthday mo, meron kang handa. Yung may pakain ka, Jollibee, may mascot pa. Mayaman kapag gano'n, di ba? Be, mayaman ka kapag yung hotdog is may marshmallow sa dulo. Be, mayaman ka kapag meron kayong katulong sa bahay. Tama, mali. Tama. Be, mayaman ka pag yung uniforme mo planchado. Be, natatandaan ko nun, mayaman ka kapag meron kang Game Boy. Naalala mo yung Game Boy? Lalo na pag yung Game Boy nyo may kulay. Be, naalala ko nun, mayaman kapag meron kang laruang Tetris. Be, naalala yung plastic balloon, yung ginaganon-ganon mo ba? Tapos, puyutom na kastani, tapos magbe-blow ng ganyan, tapos gaganyan-ganyan mo. Tapos pag pumutok na, hanapin mo yung butas, tapos isasara mong ganyan. Gaganon mo, di ba? Matanda na nga tayo kasi naaalala natin yan. Pero aminin nyo, at least tayo lumaking, alam mo yun, lumaking may experience. Yung mga ngayon, mga bata ngayon, iPad na lang, iPhone. Tayo noon, Diyos ko,
Pag di pa tayo tinawag ng nanay at tatay natin, nasa labas pa rin tayo, di ba? Naalala ko nun, alas 8, alas 9, nasa labas pa. Naalala ko, isa pa, mayaman ka kapag yung mga libro mo may plastic cover. Pati notebook mo may plastic cover, di ba? Mayaman ka nun. Mayaman kapag may slam book ka. Correct! Flames, maganda. Italy, I trust and love you. Yung ba yun? Japan, just always pray at night. B, mayaman ka kapag may cable ka. Ano ba yung mga senyales na mayaman ka, na lumaki kang mayaman, na ikaw ay isang rich kid?